Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video is gagawa tayo ng toothpaste slime. So, eto pala guys, eto lang guys is hindi ko to napanood, hindi ko to pinanood sa YouTube ko. Hindi ko to napanood sa YouTube and hindi ako nanood. So, experiment ko lang to guys. Tingnan natin kung mamumuo siya. So, ang i-use na natin guys, ayan, matapang na activator para mabilis yung activate. And next is toothpaste, kahit anong toothpaste guys, ayan, kahit anong, and yeah, yung bubo guys, ayan. So let's start, so dapat guys may slime kayo kasi para ilagay nyo siya kapag nag-fit siya, ilalagay nyo guys kapag ilagay nyo siya guys, tapos ayun, dinala ko pa dapat i-ganon yung pahanginan nyo guys para mabilis siya mamaga at mahalo natin. And yun lang, so let's start. So maglalagay muna tayo ng toothpaste. So guys, sa box kasi umuupo ko, so ayan, konti lang kasi ayan, ganyan siya karami guys ha, ganyan karami yan guys ha, ganyan karami yung lalagay nyo. And next maglalagay na ng kubo. Diba lagay si pepper ko siya, gaganto ko siya, yan. May spoon din ako guys, and ito muna gagamitin ko kasi may naman ako, diba? Guys, i-mix ko muna, nalagyan ito ng Colgate. Ayan. Nalagyan siya ng Colgate, kaya ayan, nag-sticky siya. Wait. So guys, tapos ko na siya na-activate, ayan. Ang tapang talaga, kaya ang bilis na na-activate guys. Yung activation natin. So ayan na, diba? Ang smooth niya na guys. Ang smooth niya. So, yung slime pa natin, i-mix natin siya. Ayan siya. Ganyan dapat karami yung natin ito guys. So, i-mix natin siya muna. And you can see guys, para siyang mukhang namumuo siya. Diba? Yan. Pero yan. I-mix ko muna guys. I-mix mo muna itong matagal. So, madami pa itong natin guys. Hanggang dito parang space. No? Pero ano siya sa slime ko. Table. Yan mo na mix ko siya guys. Papahangin na natin siya. Wait guys. So dito muna siya dito. Yan muna guys ha. Yan. Yan. Nandito siya sa tablet ko guys, kaya ito na siya sa iPad ko. Mix ko na siya. Yan, parang nag-i-stick na siya. Alam mo yun. So, nandun yung table ko yun. Naabot din pala yung fan dito. Ganyan. Fix na natin. Ganito na natin.
Nag-start na din pala ako guys maglagay ng activator. So, nagawa ano siya guys. 5 minutes na. 5 minutes na ba? 5 minutes na. So, ayan, nagtitik na siya. Ayan, dapat ganito siya kalagkit na. Ayan. Ayan. Dapat ganito siya kalagkit. So, maglalagay na tayo ng 5 drops. Ay, 3 drops para. 1, 2, parang 2, 3. Nampupulol ako pag naglalagay ako ng mga. Yan guys, parang mo siya. Mix na lang. Let's wait to mix na natin. So, yan guys. Ang nangyari. Tagtag pa tayo. Tayo siya. Pari. Yan guys. Wait guys. So guys, naglagay na ako ng konting slime. Ayan. And you can see. So, palagi pa tayo. Hanggang sa dumami siya guys, yung punong-puno. Tago. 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 7 minutes. So, hindi ko na alam guys kung anong time na. Ayan, so maglalagay tayo ng konting ganito ulit. So, dapat guys, matapang yung activator nyo para mabilis siyang ma-activate. Yan, sticky na naman siya. Konti lang kasi nilalagay ko kanina ng activator. Yan. Ang tapang. Ayan, ang bilis yan ang activator. O, diba? Diba? Puputol-putol siya. Ang tapang. So, tayo nyo ko dyan guys. And dapat ganito na itsura niya guys, yung punong-puno na. And maglalagay tayo ulit. So, konti na lang siya. Ayan. Ito naman yung titira. Wait na. Ayan. So, nilalagay na tayo ng activator. Ayan. Mix na natin. Ayan guys. Lahat na natin ito. Mix na natin. So, lalagyan na tayo ng activator ulit. Mix na. Ay! Ito. Yan guys. Punong-puno na siya kaya malapit siya mabuhos. Ayan. Kaya mix na siya. So, nalalagyan ko na siya ng activator. Wait. Ang lakas na. Dapat number 1 ng fan ko kasi. Fan? Ganun siya guys. Sa paligid niya maglagay tayo ha. Ayan. Ayan guys, namumuo na siya. Oh. Ayan oh. Oh my god. Padami tayo ata ng activator kaya umalis na mag-activate. Ayan guys. Diba? Wait, i-mix ko muna guys. Balikan ko na lang kayo. Kapag nag-i-sticky na. Balikan ko na lang kayo guys. So guys, ayan, nag-i-sticky na siya. Kaya ilalagay na natin siya sa floor and ilinisin ko muna ito spoon. Ayan. So nalinisin ko rin yung spoon. So dito ko muna siya ilalagay. Ayan. May good. O diba? So ang bilis na lang natin ma-activate.
28, 29. So, ayan. Activate ko na. Open ko na lang kayo guys, ha? Record ko na lang kayo guys. Ayan guys, namuon na siya. Ayan. Hindi na siya na so, lalagyan ko na lang siya ng activator. Ito siya. So, ayan, nahahawakan ko na siya, diba? Ang ano niya pala, so, linisin natin ito. Kutsa ay itong spoon. Rabbit. And the harness amplifier. Yan siya. Yan, nilisin na rin natin itong bowl. So, kasi may container na ako. Look, may container, guys. So, eto siya, guys. Tapos, biglang lumaki yung slime natin. Look. Ayan. Try natin siya. Ang ganda niya. Laki. Oh my God. Pero gumawa tayo ng smooth slime mo, guys. Ayan. Ay, kami nagala ka manino. Ano si kamot ko? Kanimot ka ko. Narawot ka nga, Bing. Ay. Wait, guys. Ala, nagkilokan ako, guys. Ang laki niya. 22, 23. Ayan, maglalagay na tayo ng konti. And, subscribe na din pala tayo kasi malapit na yan matapos ang ating video. So, yan. And yun lang guys, and huwag niyong kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel and don't forget to click the button of my channel para updated guys sa aking more videos. So yun lang guys, bye-bye! Bye-bye guys!